Mahangin dito guys. Oy. Dito kami sa Cliff. Dito malapit sa city. Siyempre, nagagala na tayo. So, hi guys. Dito na naman ako. Dito kami ngayon sa Birkenhead Point. Guys, kasi, what are we getting from here? You're gonna get a sewing machine. Bibilan ako ng aking asawa ng magtatahi ako guys kasi naawa siya siguro sa akin, nagtatahi kasi ako ng ano lang pa. So sabi niya bilan na lang kita ng ano, yung electric pa. Tapos titingin din kami ng aming bagong fridge. 2.1? Yeah. Bagong fridge. Titingin kami na mas malaki-laki. Siyempre, di ba? Family fridge. First time. Like, ang aming kauna-unahang family fridge. So, yun. Titingin kami. I should have parked outside. How much is it? $5. Half an hour free. Nah, fucking outside is 1 hour free. I just go outside. So, Alam mo, Diyos ko naman, kalahating oras magbabayad ka ng $5. Doon ako that's for sa- half an hour, but then it gets more expensive. Yeah, no. Natututo na talaga siya, guys. Natututo na talaga ang aking asawa sa Tutukurin po. akin. See, kuripot daw. Where did you learn that? You. So guys, dito kami ngayon sa The Good Guys. Tingnan kami ng fridge namin. Ayan. Yan ang tinitingnan namin kasi gusto namin yung lalabas yung may ice siya ba. May tubig tsaka ice. So yan, tinitingnan namin ang brand ng LG. Tapos ayan. At least it's inside, yeah? Just fill it up here. Yeah, I think it's good. That one. Got a built-in ice maker. Which is good. Yeah? And it's only 2,200. That one. So yan ang price niya. Tapos ito yung may ano siya, yung parang may. So yan yung mga tinitingnan namin. No, doesn't have. Yan mga water dispenser. Tinitingnan namin yung basta may yung ganyan siya. Yan, Samsung to guys. Yan. Mura siya. Mas mura siya. Yan, may crushed ice. Yan ang gusto namin. Ito, yung may ano siya. Yan, konti lang kasi yung diferensya. Oh. So, ayan guys, finally. Ay, Diyos ko, sumakit ang aking ulo sa binayaran namin. Oy, mahal. Alam niyo yun. Pero okay lang naman kasi pang matagalan naman yung gamit. Okay lang magbayad tayo ng mahal basta pang matagalan yung gamit. So yun, bumili kami ng bagong fridge. Family fridge namin, guys. Kauna-unahang namin, tawag doon. Kauna-unahang fridge namin na mag-asawa. So yun, nakabili na kami. Papakita ko sa inyo sa sunod kung ma-deliver. Ano tawag doon? Ipapa-deliver na lang namin siya sa weekend kasi ayun nga, may tao sa bahay. Kasi pag weekdays walang tao kasi sa trabaho tayo. So yun guys, ang saya lang kasi 'di ba, yung pera na pinaghihirapan namin is mapupunta sa sa maganda yung magagamit namin ganun sa gamit, guys. Tapos napabili kami ng slow cooker. Diyos ko dahil. So, ayun. Nakagasto tayo ngayon. Gastos natin ngayong araw is madami-dami. Tapos, bumili ako ng, guys ba? Yung sewing machine. So, yung papakita ko sa inyo mamaya pagkadating namin sa bahay. Tapos, dami kong binili. Pumunta sa Cotton On. Kanina, pumunta kami, nag-shopping kami doon sa, sa malapit sa city ba. So, yun. Ngayon hintay ko lang aking asawa kasi pumunta siya sa kanyang BCF.
BCF, yung ano ba, yung mabilihan ng mga para sa pamingwit guys. Alam nyo naman yung asawa ko mahilig yan sa ano guys, gusto niya mamingwit, mag-relax, pamparelax niya yun guys. So yan, hayaan lang natin. So yan, ang daming tao ngayon kasi freedom na nga, 'di ba? Freedom, may freedom day na simula kahapon. So ngayon, ang daming tao ngayon, guys. Umuulan dito pero tumigil siya, pero madilim pa din. So asahan natin mamaya malalakas pa yan yung ulan na yan. So yun, guys. Pakita ko sa inyo mamaya ang binili ko na ano tawag doon. Yung ano ba, yung makina bang tawag doon? Oh, makina. Basta sewing machine sa English guys. English. Guys, English ko na lang guys kasi minsan nakakalimutan ko kung anong Tagalog, anong sa Karaya, ganun guys ba. Syempre sumasakit yung ulo natin pag iniisip natin yan guys. Oy, kaya kung ano lang yun na lang sabihin ko Wag niyo na akong anuhin English siya. Wag ganyan guys kasi alam niyo naman alam mo yun, mag-isip sakit yung ulo mo, kakaisip ano ba ang tawag doon, ganito ganyan, 'di ba? So hayaan nyo na ako guys ganun. So yan, nasaan na ba yung kalbo na yun? So ito nga yung mga pinamili namin kanina guys, kasi nga di ba sabi ko sa inyo kami nag-shopping. Shopping tayo guys, di ba? Upgraded na tayo ngayon guys, shopping na. So yun, yung pinamili namin, itong bag na to sa Cotton On to guys. Sa Cotton On. Kasi pumunta kaming Cotton On doon sa Birkenhead. So, yan. Bumili ang aking asawa ng Cotton On. ng kanyang jogger pants. Gusto kasi niya to yung may ano ba? Oh, yan yung may. So, yung binili niya. Ano to siya guys? Naka-sale. So, $59. $59 yung original price niya. Tapos naging $25 na lang, 'di ba? Sobra-sobra din yung niya, yung tawag doon, yung presyo ba. So yan, lalabhan ko muna yan. So ito guys, Iron Man. Teka. So yan, Iron Man, Cotton On din to siya guys, t-shirt lang, pambahay ba. So yan, original price niya is $24, tsaka naging $10 na lang. Buti na lang mataba-taba tayo guys. Hindi tayo sa adult size pa rin tayo, hindi tayo sa bata na size. So yan, bumili ako ng short, yung pambahay din. Diba? Yan, gusto ko yung niya Tapos ito naman short. Yan, bumili ako ng high-waisted na short. Okay lang. Hala guys. Ito $24 dito. Tapos may nakalagay PHP, ibig sabihin pesos, 999 siya guys. Kita nyo? Hello? Ang galing naman. Yan. Tapos ito guys, some t-shirt din. Yan. So ganito sana kaluwag yung gusto ko. Kasi yung nakuha ko na yan. Kailangan natin magpapayot guys. Tapos ito naman, short. Pinili ito ng aking asawa. Siya. Alam niya kasi yung size ko Size 12 ako guys. Mister ko ang pumili niyan guys. So isukat ko yan. Pero yan yung size ko. Tapos ito naman guys. Yan, yung t-shirt na yan. Ano to siya? So ayan. Yung parang puff yung niya. Pero hindi siya yan. Parang folded na ewan. Kasi yan, ganitong kulay yung mga gusto ko guys. Yung parang skin tone, ganun. Tapos, ito ang bag. Yan. So, ayan ang bag. Take care of the earth. So, yan. Ito ang binili namin sa Charan! Charan! Ayan, spotlight! Ayan. Magkano? Bili namin na ito. Kasi VIP member ako, guys. Sa spotlight. So, ayan. Naka-less to siya, guys. Naka-less. Tapos, yung binili ko is, ayan, sinulid. Ayan. Magsulsi-sulsi ako ng mga, Subukan ko kasi, gusto ko subukan gumawa ng mga guys, yung mga pillowcases, gano'n. Di ba, pundang? Yun. So, bumili ako ng,
bumili ng gunting, no? Kalimutan ko. Tapos bumili kami ng ito. Ayan, sa spotlight. Tapos, bumili kami nito. Ayan. Ayan, binili namin guys. Ayan.